Ito ang DZRJ 810 AM H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome po sa ating radio show na inaantabayanan nyo bawat gabi 9 p.m. to 12 a.m. dito lamang sa 67.6 Radyo ng Diyos. God is good. Yes, ladies and gentlemen, God is indeed good all the time. Oo nga po pala, malapit na mag-Sunday, kaya wag po natin kalimutan magsimba para tayo may pagbigay salamat sa Panginoon. Ang dami naman talagang nangyayari sa araw natin na dapat natin pagpasalamatan. Kaya wag po natin kakalimutan, isama po natin ang ating mga mahal sa buhay upang ma-share natin sa ating mga mahal ang gift ng ating Panginoong Diyos. Of course, bago tayo magsimula, oras na po para sa Verse of the Day.
At yes mga kaibigan, oras na naman po para tayo tumanggap ng mga anonymous callers na magko-confess ng kanilang mga kasalanan upang meron tayong maipulot na mahalagang aral. Ang ating first caller ay taga Manila. Tumawag po siya dahil hindi daw po niya alam kung ano ang gagawin niya. In love daw po siya sa isang babae pero mahal din daw ng best friend niya ang babaeng ito. Tawagin niyo na lang po akong Wancho. Huwag ka maglala Wancho, masasagot natin ang tanong mo maya-maya lamang. Kailangan lang po natin mag-take ng isang maikling break para pasalamatan ang ating mga sponsors. Magbabalik po ang 67.6 Radyo ng Diyos. Welcome back mga anak. Nasa linya natin ngayon ay isang binata. Ginagamit ang alias na Wancho. Hindi daw niya alam kung ano ang gagawin niya sa problema niya kaya naisipan niyang humingi ng spiritual advice. Wancho, ano ba ang itong nanggugulo sa puso mo, iyo? Good evening, Father. Good evening din, iyo. Opo, Father. Kasi po, yung best friend ko po, in love sa isang babae. Habang tinutulungan ko po yung best friend ko sa kanya, mas nakita ko po yung love ng babae. Tapos, nakita ko po. Ayoko naman po tingnan po.
almost fell. Yay! All for the sake of production. Ito po ang pinaka-late namin kaklase. Hi guys, sorry late ako. Joke lang. May email Mahal ka naman namin. Hi. Habang hindi siya kita, yung mga crew, mabilis na mabilis, kunin niyo yung mga bribes. Tapos, pagtaas ulit ng camera, wala na yung mga ganun. Pero tapos titingin si Joel ng gano'n. Sit in. Ayaw yung yung na di ba kapag tapos niya mag-boot, pabalik na siya, yung mga kamay parang, di ba maraming kamay, parang kunin. Sikip. Mahirap, masikip eh. Ako nga, patay. Lawrence. Dito lang. Hindi, kailangan hindi siya hinahawakan dito eh. Okay, sige. I mean, konting support lang kasi hindi na siya mag-stabilize kung hinahawakan mo diyan. Sige. Konti lang. Yan, support lang. Wait lang, issues mo na dyan. No.
Madalas dinadaanan pero hindi pinapansin dahil laging nagmamadaling pumasok. Ginagawang tambayan at gawaan ng assignment. Minsan pa nga ginagawang katatakutan sa gabi. Pero ano nga ba talaga ang Intramuros? Tara na't samahan kami sa aming adventure sa Walled City! Dito sa Morales Street, matatagpuan ang Mapua Institute of Technology na dito rin matutugayan ang pader ng Intramuros. Ang Walled City ay mayroong mga malalaking simbahan at eskwelahan noong panahon ng Kastila. Subalit, karamihan sa mga ito ay nasira na ng digmaan, lindol at sunog. Dito naman sa kinatatayuan ng Lyceum of the Philippines, ang dating lugar ng San Juan de Dios Hospital at ang Franciscan Convent. Lakad tayo ulit. Mula dito sa Lyceum, matatagpuan din ang Puerta de Parian na isa din sa mga entrada sa Intramuros. Ang Puerta de Parian ay nakaharap sa silanging bahagi ng Intramuros. Ito ay itinayo noong 1593. Noong unang panahon, mga Chinong negosyante lamang ang mga pumupunta sa bahaging ito. This is Morales. Ngayon po tutuloy kami sa Letran. Sa bahaging ito ng Intramuros, dito rin matatagpuan ang pinakalumang eskwelahan na naitayo sa Pilipinas at ito ang Colegio de San Juan de Letran na itinayo noong 1620. Ang pinakahuling gate na itinayo rito sa Intramuros ay ang Puerta de Isabel II na itinayo noong 1861. Ito ay ginawa upang solusyonan ang trapiko sa Espanya, Puerta de Espanya at Binondo. Tara, puntahan naman natin ang estatwa ni Queen Isabel. Dito naman ay makikita natin ang estatwa ni Queen Isabel II ng Espanya. Dati-rati ay dumadaan dito ang mga tranvia. Nasa norte din ang Puerto de Domingo o ang Puerta de Aduana. Sinira rin ito ng mga Amerikano noong 1903 upang magbukas ng daan mula sa Intramuros patungong Magallanes Drive. Makikita rin dito ang Plaza de Mexico, isang park kung saan dati ay nakatayo ang Baluarte de Santo Domingo. Ito ang kinatatayuan ng dati ang Aduana Building at ang lumang Santo Domingo Church. Dati ay nakatayo rito ang monumento ni Ferdinand Magallanes, ang Portuguese navigator na nakadiskubre ng Pilipinas. Subalit nasira ang monumento niya noong World War II. Mula sa Plaza Roma ay makikita ang Palacio del Gobernador sa kanluran, ang Ayuntamiento de Manila o Casas Consistoriales at ang Basilica of the Immaculate Conception o Manila Cathedral na sa Tito. Ang Immaculate Conception Cathedral ay itinayo noong 1571. Ito ay tinatawag doon na Church of Manila, pinamahalaan ng Arsobispo ng Mexico. Dito sa Fort Santiago ay kinulong si Gato Rizal bago pinatay sa pamamagitan ng firing squad noong 1896. Nasa loob nito ngayon ay makikita ang Rizal Shrine Museum na naglalaman ng mga alaala ng ating pambansang bayan. Makikita rin sa daanan ang mga marka ng yapak ni Gato Rizal na nagpapaalala ng kanyang huling paglakad mula sa kanyang kulungan patungo sa bagong bayan kung saan siya binaril. Malapit na pong matapos ang aming adventure sa Intramuros. Ngayon, ang last stop namin ay Mapua, Intramuros. At sa wakas, ang ating paaralan na Mapua Institute of Technology na itinayo dito sa Intramuros makatapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Dati ay nakatayo rito ang San Francisco Church at Third Venerable Order Church na nawasak noong panahon ng gera. Marami pang lugar na maaaring matuklasan dito, lalo na
dahil may kabuuan itong 67.18 hectares. So sana na-enjoy niyo po ang aming adventure around Intramuros at kayo din po, bisitahin niyo ito at please i-preserve niyo ang historical value at ganda ng Intramuros, the walled city. Ako po si Miguel Sarne. Ako po ay si Alex Cayos. Ako naman po si Arian Gonzalez. Bye-bye! disapproval. Boom.
Nagsisimula ang lahat sa isang maliit na bagay. Tumutubo, lumalaki, lumalala. Ikaw. Oo, ikaw. Naniniwala ka ba? O ito, tignan mo to. Tulad niyang traffic. Araw-araw problema, oras-oras lumalala. Ubos, kapos, laos. Bad trip, di ba? Hindi lang yan ang di umuusad, pati buong bansa. Alam mo bang konektado ito sa ating ekonomiya? Higit sa 2 bilyong pisong potensyal na kita ang nawawala sa ating bansa araw-araw dahil sa traffic. Ay, ang hirap talaga. Pero alam mo bang may magagawa ka? Yang traffic na kinaiinisan mo, pwedeng masolusyonan yan ng nakaupo sa pwesto. Maging parte ng pagbabago, maging bahagi ng unti-unting pag-usad ng bansa. Simple lang naman. Mag-register ka para sa darating na eleksyon. Magdala ng government-issued ID sa malapit na opisina ng COMELEC. Tapos nun, fill-upan mo yung form. Magpa-biometrics ka na din. Nakakatamad? Mamili ka, saglit na pila o habang buhay sa kalsada. Nagsisimula ang lahat sa isang maliit na bagay. Ang simpleng pagrehistro pwede maging daan sa pagbabago. In 1872, Leland Stanford, the former governor of California, hired him to do some photographic studies. Stanford had taken a position on one of the hotly debated questions of all time, whether all 4 feet left the ground at once when a horse galloped. Muybridge set up a row of cameras with tripwires, each of which would trigger a picture for a split second as the horse ran by. The results settled the debate once and for all. All 4 hooves do leave the ground at once. Since that moment in time, a new world was born. It's the reason why you're in film school. It's an art waiting to be born. And when it was born, it was awesome! Back then, people paid to watch just 10 to 30 seconds of film, just one sequence of either a woman dancing or a guy trying to be funny. This form of entertainment was aided by Thomas Edison's invention. Yup, he is the dude who made the light bulb, but not a lot of people know about his invention that pioneered film. But we're not really here to talk about that, because we're here to talk about George Millet. Yes, the bro who made a trip to the moon.
And this movie is indeed very trippy. Here is the film. A Trip to the Moon is a 1902 French silent film directed by Georges Méliès, generally considered to be the earliest film of the science fiction genre. Inspired by a wide variety of sources including Jules Verne's novels From the Earth to the Moon and Around the Moon, the film follows a group of astronomers who travel to the moon in a cannon-propelled capsule, explore the moon's surface, escape from an underground group of Selenites, or lunar inhabitants, and return with a splashdown to Earth with a captive Selenite. It features an ensemble cast of French theatrical performers led by Méliès himself in the main role of Professor Barbenfouli, and is filmed in the overly theatrical style for which Méliès became famous. The Great Train Robbery is a 1903 American silent short western film written, produced, and directed by Edwin S. Porter. At 10 minutes long, it is considered a milestone in filmmaking, expanding on Porter's previous work, Life of an American Fireman. The film used a number of innovative techniques including composite editing, camera movement, and on-location shooting. The film is one of the earliest to use the technique of cross-cutting, in which two scenes appear to occur simultaneously but in different locations. Some prints were also hand-colored in certain scenes. The Great Train Robbery was directed and photographed by Edwin S. Porter, a former Edison Studios cameraman. Actors in the movie included Alfred C. Abadie, Bronco Billy Anderson, and Justice D. Barnes, although there were no credits. Though a Western, it was filmed in Milltown, New Jersey in 1990. The Great Train Robbery was selected for preservation in the United States National Film Registry by the Library of Congress as being culturally, historically, or aesthetically significant. Maybe one day your films will be significant too. I don't know. The future holds many mysteries. A Birth of a Nation, originally called The Klansman, is a 1915 American silent drama film directed by D.W. Griffith, based on the novel and play The Klansman, both by Thomas Dixon Jr. Griffith co-wrote the screenplay with Frank E. Woods and co-produced the film with Harry Attican. It was released on February 8, 1915. The film was originally presented in two parts, separated by an intermission. It was the first 12-reel film in America. The film chronicles the relationship of two families in Civil War and Reconstruction-era America, the pro-Union Northern Stonemen's and the pro-Confidentiary Southern Cameras over the course of several years, and the assassination of President Abraham Lincoln by John Wilkes Booth is dramatized. The film was a commercial success but was highly controversial, owning its portrayal of African-American men, played by white actors and blackface, as an unintelligent and sexually aggressive towards white women, and the portrayal of the Ku Klux Klan, whose original founding is dramatized as a heroic force. There were widespread African-American protests against the birth of a nation, much as in Boston, while thousands of white Bostonians flocked to see the film. The NAACP spearheaded an unsuccessful campaign to ban the film. The outcry of racism was so great that Griffith was inspired to produce Intolerance the following year. Ma, gusto mo mag-reminisce? Ha? Tara, maghalongkat tayo sa bodega. Ano ba to? Sa akin to nung bata pa ako. Regalo ko ng lola mo nung galing siyang Vietnam. Vietnam?
bakit duty-free Philippines nakaloy? Ay, sinungaling pala yung lolo mo eh. Warning to the public lang po, meron daw bagong drug na kumakalat sa kalye ng Manila. It's called scopolamine. It totally eradicates your ability to exercise free will. Mag-ingat po tayo sa gabi, ha? Patayin mo silang lahat. Intindihan mo? Hindi ka na! I
Who are you? Come here. You're gonna have fun. matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan may ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kaya ako'y hagkan at yakapin. Hanggang sa pagtanda natin, nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo? Kung maputi na ang buhok ko, pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin, ang nakalipas. What keeps you together po until now? Janet! Yung baby namin, kasi iniisip namin, yung baby namin, siya yung nagbigay sa amin ng happiness eh. So, kung siya nagbigay sa amin ng happiness, of course, gagawin namin, bibigyan din namin siya ng kaligayahan. Paano siya maging masaya kung broken family kami, diba? At saka na, parehas kami kasi na buo yung family namin na masaya. So, gusto namin, paramdam din sa kanya na yung masaya na yun. Ano naman po yung challenges ng pagiging mag-asawa mo? Marami. Unang-una yung paano mo makapagkaroon ng anak, paano mo susuportahan yung kanilang mga pangangailangan, paano mo sila mabubuhay at matuturuan ng tamang aral para maging isang tunay na tao. When you love a person, talagang you are more forgiving, you are more understanding. So kahit na nagkakaroon kami ng away, na kung minsan parang medyo matigas na, in the end, kami pa rin. Kami pa rin yung magkasama sa bahay, kami pa rin yung magkatabi sa gabi. Yun. Hindi mo na makikita ang ikot sa mundo eh. Siya, makikita niya ako hindi. Nakapigil lang ako dito. Ikaw umiyak. Iniiyak naman. Ayun nga, magkasama sa hirap at ginhawa. Ito nga, binigay sa amin. Uy, napakalaking pagsubok. Paano po kayo tinanong ni Lolo po? Na anong kami? Nagtanang kami dalawa. May tayo namin nakalain na kami magtatangan. Naku, galit na sa amin si nanay. Si tatay ko babali din daw. Ay ibabalik natin. Ipapaalam
Ipaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi, kahit maputi, kahit maputi na ang buhok ko. Naniniwala daw po ba kayo sa forever, habang buhay? Habang buhay na pagsasama? Habang buhay nagsasama? Opo. Siyempre kami naniniwala po kami habang buhay. Naniniwala po ba kayo sa forever? Yes! Paniwala. Kaya meron nga kaming kasabihan sa simbahan, families are forever. Together and forever. Yes. Naniniwala na ako sa forever, magmula nung nakilala kita. Eh kaya nga di ako sumurrender, ano man ang sinasabi nila. Pagkat sa'yo natagpuan ang pinagkait sa akin, at sa'yo naramdaman. Tuloy-tuloy sa pag-arangkada ang mga programang hatid sa inyo ng DZRJ 810 AM, 8 Troy Media. Himpilan ng bawat Pilipino. Ang programang tagapagsiwalat ng katotohanan. Kakampi! Kasama si Bernard Tan, alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. Susundan ng tagapagtanggol ng lipunan, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Kasama si Sir Chip, Sammy Pagdilaw. Sa Sir Chip Reporting for Duty, Lunes, Miyerkules at Biyernes. Usapang pangkalusugan naman sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Kasama si Dr. Sunny Viloria tuwing Lunes, Dr. Ray Salinel Jr. tuwing Martes, Dr. Cecil Katapang tuwing Webes, at Dr. John Reyes sa araw ng Biyernes sa Klinika On Air. Programang para sa mga makabagong bayani ng bansa sa Radyo OFW. Kasama si Hana Senieres at Gemma Gumamela, alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. Makabuluhang komentaryo ang lalatay sa Rapid Fire, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Kasama si Percy Lapid. Susundan naman ng BBC World News hanggang alas 5 ng madaling araw. Yan ang mga programang mapapakinggan sa DZRJ 810 AM, gabi hanggang madaling araw. Hatid sa inyo ng 8 Troy Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ito ang DZRJ 810 AM, 8 Troy Media, ang himpilan ng bawat Pilipino.
Narito ang mga programang siksik sa balita at impormasyon. Buong pusong inihahatid ng A-Tri Media, ang himpilan ng bawat Pilipino na papakinggan sa DZRJ 810 AM. Programang umaaksyon at maasahan kasama sina Angelo Almonte at Tates Gana. Serbisyo publiko alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Mga rumaragasang balita ihahatid ni paring Ray Langit sa Balita sa Tanghali. Alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Samot-saring usapin at mga papremyo sa Shalala and Friends. Alas 12:30 hanggang alauna 1:30 ng hapon. Mga awitin ng pag-ibig at inspirasyon ang ihahatid naman sa Pag-ibig, musika at iba pa kasama sina Lloyd Umali at Jerwin Nicomedes. Alauna 1:30 hanggang alas 2:30 ng hapon. Latest showbiz happenings naman sa Showbiz Galore. Pangungunahan ng Reyna ng mga Galorians, Rodel Ocampo Fernando. Kasama sina Mildred Bacud at Romel Placente. Alas 2:30 hanggang alas 3:30 ng hapon. Mga umaarangkadang balita ihahatid ni Angelo Almonte sa Balitang Balita. Alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Mga bagong impormasyon at public service kasama si Jimmy Murato. Alas 4 hanggang alas 5 ng hapon sa Chacha